mga pre, welcome back sa Pang Jomar TV. Panibagong araw, panibagong mukbang na naman tayo. Ngayon nga mga pre ay kakain tayo ng samgyupsal. Ito ngayon pinadala sa atin ng Samgyup Best. Pero bago yan, mag-intro muna tayo. Let's go! Ngayon nga mga pre ay titikman natin yung samgyupsal natin gaya ng Samgyup Best. Siyempre, titikman natin kung masarap nga ba ito. Kasama natin ang mga kapamilya natin. Dahil may kasabihan nga tayo na a family that eats together naka-quarantine. Ang Samgyup Best nga mga pre ay bago na namang business dito sa amin, dito sa bayan ng Pusurugao. Yun nga mga pre ay hindi mo na kailangan lumabas dahil hindi nga pwedeng lumabas. Kaya pwede mo silang i-text, message sa FB o kaya tumawag at i-deliver nila sa inyo lahat ng gamit na gagamitin sa pagsasamgyup ay sila nang bahala. Dito nga yung lupahan, yung mga gas, yung mga tong, lahat ng puting, lahat na nila. So sila nang bahalang mag-asikaso. So ngayong oras nga na ito mga pre ay hindi pa sila nagbubukas. Pero kung napapanood mo na to, baka open na sila kaya order na mga pre. Pero wag muna tayo dyan mga pre dahil ngayon nga ay magmumukbang lang tayo. So gagawa nila ako ng ibang video para dyan. So yun nga mga pre, kung gusto mong kumain ng samgyupsal at nasa bahay ka lang, eto ang para sa'yo. Let's go! kapot dati tarpulin. Papaya. Hindi yan papaya. Lettuce ito, lettuce. Hi. Ano naman tayo, manang? Ito na yung kwan. Niluluto namin. Really, nigga? Tayong may inapoy.
Sambu. Yan nga! Sarap! Nakakabusog! Sarap! Nakakabusog! Kain kami makabalik kasing kabusog yan. Alam, imas na. Niluto ni. Samgyok des. Naraman gayam. Makabusog tay. Kan, dahil na dumay karne na imas siya. So, na yung timpla na ako. Tara! 2 hours later. The way your body syncopates, you're driving me crazy. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing. You're driving me crazy. Oh. Yun mga pre, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe, ayun na po ang bahala. At syempre, samahan niyo pa rin ako sa mga susunod ko pang adventures. So, yeah, paring Promar, signing off.